Aso. Aso gyud. Overhaul na daw agad. Okay, bayad na eh. Gagawa natin. Okay. Ha? At ang buso? Ah. May korogoy. Berhol masat. D6. Hyundai. Ha? Lubay. Okay. Wala man. Walay. Walay aso. Then yung lubay. Injektor siguro ni. Decision naman. Hello? Berhol, lagagkwarta ko kaya. Asira Hyundai. So, ngayon, pagrasa. Berhol natin, general overhaul. Maraming problema. Leaking. O mausok. Nakita naman natin kanina, mausok yung pag nire-rep. Pero maaaring sukuan na to sa injector o sa PCB valve. Ito yung magawa, nagbayad na yung customer. Wala tayong magawa, bagulong natin. Okay. O gagrasa, ito naman nasira, B6. Overhaul na naman tayo. Nakabit ko rin yung piston, hindi ko na nabidyoan. Ha? Oo nga, dosin na. Diyo tayo. Pod ba? YouTube ba? Oh! Head. So, ito pala, oh. Ayan, hindi kinaya ng standard, so adjust natin yung torque. Okay. 100 degrees. 37 plus 100 degrees. Timing. Bangkwan. Back to. Opya. Oh. Ano? Yan lang. Ayan, tuldok. Mark. Ito. As. Wow. Ayun, yung oil pump wala sang timing. Okay. Ayun na, grasa is black. Symbol na malapit na naman matapos. Tira yun dry. B6 Sira Hyundai B6 General Overhaul na naman tayo yung Hyundai. Kelas yun, kagrasa. Fast forward na tayo kagrasa. Mababa na ating video. Hapit na matapos kagrasa. Sira Hyundai. Yun. Ito yung pipe. So, dito yung mga specs kargasa. Ito yung position ng piston ring. Okay. Yung expander
So, anong nilagay dito? Ito lang yung mga kuan lang. Fail ring, second ring, at first ring. Tapos, ito yung in-gap. In-gap niya. Okay, piston ring in-gap. Yan. Tapos, ito yung mga kuha, timing system. Yan. Ito yung timing chain, cylinder head bolt, bearing cap, yung rod. Okay. So, ayan. Yung sa bearing cap side bolt. Cut dyan. Okay. Okay na. Sira yun, Hyundai. General overhaul. Okay. V6 engine. Yon, welcome back. Kagrasa is back. Yes! Yeah. Andar ng grasa. Asira. Hyundai. Fast forward na lang tayo kagrasa. Andar na. Ngayon niya. Walang alog. Okay. Hala. Tapos. Kagrasa. Tingnan natin yung tamboto. I-read natin. Dati mausok, ngayon tapos nag-berhol. Dapat i-rip natin para malaman natin wala nang usok. Okay, tara. Doon, kita natin wala ng usok dating kapal ng usok puti. Ngayon wala na. Okay, so goods na yung nag-roll natin. Asira, yung guy. Okay? Tell me like a Hellcat.